Morning, Sir Naro. Kamusta, Sir? Mukhang sad ka. Sad na, okay lang. Oh, amigo. Amigo. Dute? Okay lang ako, Sir. Wala akong problema. Grabe naman ang sasakyan natin, may ano lang, net over. May motor diesel. Masya ba, siguro ng kansya na. Motor diesel. Nakita mo yung ginawa ko, sinend ko sa GC. O, Sir, nakita ko yun eh. Hindi ko na-save. Okay, magkasya, usahin mo. Hindi naman alam ni mo din na hindi ako papasok eh. Pasok ka ba, din? Ha? Pasok ka? Ay, para makasahod tayo lahat. Ano ba yung bus natin doon? Ano yung ano? Ha? Ano? Ano yung sistema ng bus natin doon? Saan? Sa loob, sa labas. Magana ba? Hindi na. Nung last na pagpunta ko doon, gumagana naman yung dalawa. Tsaka yung 99, alam naman natin na hindi yan yun. Eh, hindi ko na sinusubukan. Sige, sige. Alam ko naman ano eh. Oh, sige. Alam ko naman na hindi yan rin eh. Yung dalawa, mandar pa. Oo, pero last na pagpunta niya hindi daw mandar yung isa. Isa na lang na dito yan. Sige, sige. Option na lang na lahat ng bisin para... Ang mayroon yan pag nalobat tula ng battery ba? Ha? Wala tayo magkuha ng battery. Ba't ang battery yung magka-airlock? Wala tayo magkuhanan. Pag naubusan niya ng bisin, magka-airlock. Sige, sige. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Nagpasok Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Maraming salamat, ha. Kamusta, Ma'am? Good morning, Ma'am. Guwapa. Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Maraming salamat sa pagpasok. Mark Caps. Si Sir Mark Caps. Dito rin. Maraming salamat, Sir Mark Caps. A.K.A. Marlon. Salamat, maraming salamat, Sir Honaro, sa pagtambay mo dyan, Sir Honaro. Very appreciated mo, Sir. Magandang umaga sa inyo. Ay, magandang tanghali dyan sa Pilipinas. Dito po ay umaga pa lang po. Plus City, 21 ang oras. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Guwapa. Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Guwapa. Kamusta, Sir? Dito rin yung pinsan niyang maganda rin, si Ma'am Loisel Estrella Ibanez. Magaganda yung mga bisita ko ngayon, ha. Tsaka gwapo, ha. Raymart, ay boss, maraming salamat. Sir Raymart TV, so pasok, sir. Paano mo nasabi? Sabi ni Ma'am Loisel Estrella Ibanez. Magandang umaga dyan sa'yo, sir. Amerika, gabi na pala. Paano mo nasabi? Sabi ni Ma'am Loisel Estrella Ibanez. Ako si Ma'am Loisel to, ha. Magandang tanghali sa inyo dyan. Nagpagtanghalian na ba kayo dyan sa Pilipinas? Ma'am Loisel at saka Ma'am Jocelyn? Sir Honaro, nakapagtanghalian na kayo dyan? Agilong ko boss kay work ko run. Sige, no problem, Sir Raymart TV. Maraming salamat, sir, ha. Sa pagpasok, sir. Maraming salamat sa pagdaan, sir, ha. Maraming salamat. Haninip lagi ka sa Jesus Ricky. Ano lang yun? Ayos lang yun. Ando naman kayo, eh. Ma'am Loisel Estrella Ibanez, ando naman kayo, di ba? Okay lang yun, ma'am. Ando naman kayo. Ayaw rag, Sir Boss, Raymart. Kumusta yan sa Amerika ngayon? Malamig ngayon dyan, taga ano ng yelo, ah. Nitulo-luha ni TM. Bakit nitulo-luha niya sa akuan? Wala na. Simpleng ako lang ito, tapos iyak. Tutulo-luha. Grabe naman si Ma'am M. Parang di man paniwalaan.
Bakit siya umiyak, Ma'am Lysel? Simpleng ako lang. Nagdungan man mo nilip ni Jocelyn. Oh, gaya-gayan si Ma'am Jocelyn sa akin ah. Bakit siya nagagaya si Ma'am Jocelyn? Ma'am Jocelyn, gaya-gaya ka para sa akin, Ma'am Jocelyn ah. Naglip-lip ka rin doon ah. Dapat nag-right ka. Ma'am Jocelyn Ras Ibanez ay naglip din pala sa GC. Bakit kaya? Nilip ka pala, Sir Ricky. Sino ba natin nauna naglip? Hindi ko alam. Sabi nila ako daw, tapos sumunod ka. Ma'am Jocelyn. Ginaya mo yata ko eh. Hindi. Wala, kahibaw si Ate Jocelyn nga nilip ka. Ako yata yung nauna daw, sabi nila eh. Tapos sumunod si Jocelyn. Ikaw, Ma'am Jocelyn, sumunod ka daw. Nag-una ka rin. Oo, tawag ako na una, sabi ni Ma'am Lysel. Umiyak daw si Ma'am Marina, sabi ni Ma'am Lysel. Totoo ba yun, Ma'am Lysel? Umiyak siya? Gipahilak na yung si Ma'am Marina. At sa mahilak sa kuha. Mabus ang talkers na to. Sige, sige. Tulog ka dyan. Lysel. Mapalo ka ni... para tumangkad ka pa. Tulog ka muna. Tawa man si Ma'am Jocelyn. Natawaran na lang ako. Wala akong kasalanan. Sabi nila, sumunod kita sa akin eh. Ay, Ma'am Jocelyn ah. Ayaw, sunod-sunod sa ako. Amang ba? Si Ma'am Jocelyn ay pa-video. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn ha. Pa-video mo dyan. Maraming salamat sa siyang natamsak.
Na inaray ko sa'yo. Wala akong magagawa.
Balutin mo ako sa hiwaga ng pagmamahal. Bistag TV. Hello, host. Hello sir, magandang umaga sa iyo. Ay, magandang tanghali sa Pilipinas. Kumusta ka dyan, sir? Bistag. May jacket ka, sir. Magbaba ka lang yan, sir, para maligitan natin mga kasama niya mamaya. Mabuti po, asawa ng Diyos. Nabalan po kayo ng ano yan, sir, ng bahay niyo, sir, para pag may pumasok mamaya, no? Dikitan ko kayo sa mga kaibigan ko. Busy pa sila, sir, eh. Kape muna tayo. Balutin mo ako sa hiwaga ng pagmamahal. Boss, kita kas LS ni Ate Marina, ha. Oh. Si LS ni Ma'am Marina. Sige, shout out sa inyo dyan. Umiyak daw, sir, kasi umalis kayo. Bakit naman sa iyak, sir? Simpleng tao lang naman ito, iyak. Ito iyak. Simple lang. Simpleng ano lang tayo, iyak. Grabe naman si Mama Marina. Hindi naman tayo mayaman na iyak lang tayo. Miguel, shout out sa inyo lahat yan. Na-miss yung pinagsamahan siguro. Pumunta naman ako sa ano niya, sa ilis niya kapon eh. Nandun naman ako sa ilis niya. Support pa rin. Support pa rin ako sa kanyang kapon eh. Nandun naman ako sa ilis niya kapon.
On break. Ako, Lods. Sana makuha mo na another bills mo. Sana nga, sir. Ano pala ako eh. Nasa 3 minigit pa lang ako. 3 kinigit. Kulang pa talaga. Ito na, mahit ko na nga yung matapos tong December para January. Ayos-ayos naman yung year natin. Happy. $3,000 hours pa lang ako. Kulang pa ako ng, ano pa? 1,000 pa? 1,000 kulang ko pa. Walang ligaya dahil sa... Ano pa siguro to? Isang buwan pa. Yan, kuha na yan. Kape muna tayo, Lods. Madami. Oh, madami. Oh, madami naman. 1,000 na lang. 1,000 pa. Mga ano lang yan. Hanggang katapusan siguro yan. Kuha na yan kasi nag-play naman ako ng sarili ko eh. Nakakuha lang ako mga 40 pesos isang araw. Pwede na. Mga katapusan yan. Tapos na yan. Tapos na yan. Tapos. Mas wala pa kaming trabaho pa. Waiti-waiti muna. Ibangan na lang tuloy. Sa iyo, Lods, ilang subscriber ka na? Nakarami ka na ba? $200 pa lang ako, Lods. Subscriber. Pabos mo na lang yung subscriber mo eh. Tapos yung oras mo lang yung para maka-upload magkano pa. Magkano ba yung subscriber? Bili. Pabos mo na lang yan. Mahirap kasi sa ngayon sana eh. Mahirap na yan sana eh sa subs eh. Dati yun, list lang yan eh. Yan, mahirap na yan. Pero okay lang, slowly but slowly. Oo, tama rin. Kaya pa yan, bago ko pa lang yata simula eh. Ako, ano pa to akong simula eh. March pa ako simula eh. Kaya, kailangan matapos itong January. Ganda yan sa Amerika, no? Trabaho. Laking kita. Oras yung binabayaran dito, wala eh. Tapos kontrata dito. Kita Lods, 1 hour pag day off ko. Sige sir, maraming salamat ha. Ay Lods, ingat dyan ha. Sa Amerika. Makakatulong din ako sa iyo. Barang araw sir. Ngayon, kailangan ko rin talaga pa eh. Hindi ko matulong masyado. Gawa ko ng video kung how much ang sweldo sa Amerika. Oh, yan. Sige sir. Yan. Ayos yan. Maganda yan. Content. Kasi yung mga magandang pasyalan dyan, ano mo ba? Content mo. Video. Para maganda. Para yung mga i-vlog mo si Biden ba?
Yung muna tayo, malaki kita eh, oh. Kape din ang kulos nga. Basta yung kape lang eh. 10:47 PM dito, oh. Gabi na natin, oh. Sa araw may trabaho ka din, sir. Dogs. Sa araw may ano pa yun, oh. Sideline. Maganda yun eh. Kaya mag-sideline ka ng 2 oras dyan, okay na eh. Nakikita. May China ka dyan, hindi ko alam kung saan dyan sa Amerika. Bali, tayo ng gulay pati ah. Malikit ka na naman. Ano si Paul? Nahanap ko na ni Pulit. Gabi lang work bullets. Sino? Meron? Nalilabog siya na kasi away lang. Meron daw? Hindi nakagising na maaga. Ah. Gabi lang work bullets ah. Hindi ka nang silent sa araw. Maganda mo silent yan ah. Iwanan na yun. Yan naman rin. Kaya, hindi ko na ginising. Baka may ako pang magawa gusto kayo ng nangingilit ako. Kaya sabi ko, usapan ko ito. Ginising ko. Hindi ko magano. Umalala ko. Pero hindi ko na ano. Yan. Yung kita. Yan. Hindi, ano sabihin lang para lang. Ano nga ba? Tingnan ako. Pinagugulan ko. Yan mo ba? Yung ano? Tingnan mo kung ano kung guys nasabi na meron kasi natin sila kaya pinagtag ko lang. Meron pa rin. Minsan ba, tingnan mo niya, check naman, hindi po ginagawa. Yung tawag niya ano, lagi pa talaga gusto niya. Ha? Lagi yung umaga sa tawag niya gusto niya. Ang gulay niyo. Oh, mga pinabik ko ba? Sabi ko, Mike, balik ulit. Oo, matingin siya ba? Maraming salamat sa accessibility ng Bolivia.
Jogging o. Jogging. Ikaw na mo gumigising. Umari ka pa. Paano magising? Maaga. Ay, pagod. Kuyak. Matagal siguro maglaro. Kuyak ba? Siguro. Lagi sa loya, yung tagal na nawala nun. Yung tagal na wala nun. Ano sa'yo? Ang tagal na nawala tapos kumain pa. Yung kanin ko, kung nakaharap-harap pa. Sama niya rin. Kunwari hanap-hanap pa sa pool, usapan ka na rin. Hindi ko na nalugin pa. Pati yung pala na nabulok. Bulok yang pala ya? Oo. Pag mo, dampot, busaw. Sawu. Busy ka lang ba niya? Sedang body. Ganun talaga body. Palusok pa rin natin. Kadagin para kay body, hindi ka sa mga body. Hindi. Bakit? Ewan ko eh. Siya pa tulad mo eh. Gising ka ni Mayor eh. Hinihilit ka pa daw eh. Ang laro kaya tagabi ah. Kulit ka. Wala, para makapaglaro, mahina kumuha ng signal, sinubuhan ko. Mahina kumuha ng signal, kahit anong laro ba. Ayun pala, yung lakas pala niyan eh. Straight trio, par tres.
Pero alanganin, no? Bihira na mag-stress sa... No? Jack pa sana, oh. Para 8 pa yung ulo mo. Ay, para sa is. No? Well, pero ako is... No, no. You know? Ito? Mm. Dapat di luar-luar jam ni terkait juga. Sus nga ba di bilat ito para mabilis ka ng no? Mahal ka na sa bagay. Mm. Multa ka luna. Kaya no, hindi ka na tulog na eh. Wow. Ikatali na nila siguro nung ito pag
Sorry na late. Okay lang ma'am. No problem. Salamat pumasok kayo. Maraming salamat mga bata pa sa inis ko ma'am. Christine Macarayo. Labas muna ako para mag-thumbs up sir. Maraming salamat ma'am Kirsten Macarayo. Support ka ma'am. Maraming salamat ha. Very appreciated much ma'am. Maraming salamat support. Ano ka mo rin? Ano ka mo? Wala yung torta na ano, isalad ko. Ano tilong? Saka ano, ito ako. Maraming salamat ma'am Christian Macarayo ha, sa patamsak-tamsak ko mama. Kos, maraming salamat ma'am Christian Macarayo. Sa patusok-tusok, maraming salamat ha. Where are you now? Another tusok. Maraming salamat mga kursi. Sa patusok-tusok mo diyan. Maraming salamat. Maraming salamat sa 4 million na katambay sa bayan mo. Napakasugod. Makakabisi kayo sa trabaho niyo mga ha. Huwag na kayo naman. Sa akin ba libangan ko naman tayo. Sorry, ko po. Kasi maraming salamat ma'am Kirsten Macarayo ha. Very appreciated much ma'am. Maraming salamat ma'am sa support ma'am ha. Kamusta ang outing ma'am? Okay lang ba? Summer saan si Boss Markups? Mingaw lagi dia. Higa sa ma'am. Medyo puyat siya. Kaya makahiga lang. Nandyan sa kanina eh. Nandyan siguro sa pabili-bili lang. Shout out Boss Markups. Sabi ni Ma'am Di Macarayo. Anak ka. Sorry. Mingaw daw. Okay. Abi na ako. Nagtrabaho. Wala pa rin kami trabaho. Pantay pa rin. Papuisip na nga dito eh.
Puro lang po, puro kayo, puro kain, puro, ay, nako. Umuwi sa Pilipinas, kaso hindi na makauwi. Bay na. Ang sarap. Punta na sana tayo sa Pilipinas, kaso hindi na makauwi. Kaya tumataba na kayo. Wala, lahat kami mataba dito eh. Pag pumayat ka siguro dito, ewan ko lang. Lahat kami dito mataba. Kung saan pa sila lang mali. So, dalawa na sila ito. Yan. Ha? Ano, dalawa yun, no? Oo. Oo, siguro wala. Wala. Okay yan, sir. Enjoy na lang kayo. Huwag mawala ng pag-asa. Ako nga din, gusto ko na umuwi. Namiss ko na mga anak ko. Hirap. Tambay. Puro tambay lang kami. Magkabuisip na. Hindi na mga gala-gala kasi parang pera. Kung marami na sanang pera, araw-araw gala. Narinig ba yung music dyan, ma'am? Jake, narinig ba music? Nakama kahit. Nakunsa man ka diya, sir, kunsa man na imo kulikot diya. Bara ako. Bukas sa ligo. Tingnan na sa akin eh. Naraw ko ng barahan. Para magawa eh. Habang nag-live pa. Dan thumbs up. Yan si Mang Roderos. Maraming salamat Mang Roderos ha. Gwapa ha. Nagpasok. Si Mang Roderos kanina ito yung mga nalaro ako ng barahan ha. Tuwaan. Patanggal ng stress. Nagmaradi ay ka. Kung saan mo gitu ba? Pusoy-pusoy kung kisa lang. Habang walang tao ba? Kwartahin mo wala. Ako lang mag-isa. Mag-isa lang ako. Naglilibaw ng sarili ba? Another thumbs up. Sabi Ma'am Roderos. Maraming salamat Ma'am Roderos ha. Narinig ba yung awaran mo yung marinig ka? Okay mo na. Tapos ko lang ng kape, ma'am. Brothers, maraming salamat mga brothers, ha? Matapos ko lang ng kape. Nakadalawang kape na nga ako kasi malamig eh.
Ikaw ra diri isa kami po Ate Robby dula mi. Isa lang to. Minsan na ako sa kwarto ko, mag-isa lang. Lalaro. Lamang ko eh. Palipas ng oras. Laro lang kung di ang mga, makabisi kayo dyan ha. I wish I could you. Kaya nga sir, nakakapagod na no? Pumpkins. Pumpkins. Nung nakaraan, uling-ulingan kami, kaso pangit. Maya pa naman kayo starter. Sige, tambay naman ako dyan. Nakakang isang oras na ako. Tambalikas oras lang ba? Patanggal lang ako. Pang-refresh ng utak. Diyan si Ma'am Nobilin Macarayo. Maraming salamat Ma'am Nobilin Macarayo. Tawag pasok Ma'am Nobilin Macarayo. From Taiwan. Magandang oras. Ano nung isang araw? Salamat kay Ma'am Nobilin Macarayo Ganda from Taiwan. Salamat sa bisita sa ating bahay maliit. Sis Nog, love you and I miss you. Wow, magandang kapatid to. Nagmamahalan talaga. Yan ang magandang relasyon ng kapatid. Nagmamahalan, hindi nang mag-aaway. Media, hi host. Hi Ma'am Marina, maraming salamat Ma'am Marina sa pagpasok sa unang tintapen pang ilis ko Ma'am Marina, maraming salamat ha. Kamusta na mga kaibigan ko? Mga kaibigan ko, kamusta na? Maraming salamat ha sa pagpasok sa ilis ko ha. Tambay lang ako dito, host. May seminar ako, host. Virtual. Sige, ma'am, no problem. Hello, Ma'am Marina, sabi ni Ma'am G. Macarayo. No problem, Ma'am Marina. Itambay rin na ako, laptop for you. Yes. Okay, ma'am. Maraming salamat, ha. Maraming salamat sa tambay ni Ma'am Marina. From Bohol City. Ay, province pala. Maraming salamat. Salamat sa patambay-tambay. Maraming salamat sa 17 patamsak na yan. Kaya Ma'am G. Macarayo, maraming salamat. Lady. Children,
Mga garage sa ipabiti-biti. At saka si mga first gen, mga rayo, pabiti. Maraming salamat sa pabiti-biti dyan. Ma'am Marina, Miguel, dito pa rin. Maraming salamat, Ma'am Marina. Sa pagtambay mo, Ma'am Marina, sa ilis ko, Ma'am Marina, salamat. Kahit busy kayo, nandito pa rin kayo sa ilis ko. Siyempre lang po yung tayo ilis ko, dito pa rin kayo. Maraming salamat. Balik na siya, details. Minaw na din, sariwa. Amigo, andito lang naman akong transport sa inyo ah. Okay, makita ko mga ilis, nasa support naman ako sa inyo. Kita ko naman tayo sa ilis ah. Andito na kayo sa puso ko. Very support pa rin ako sa inyo mga kaibigan ko. Si Ma'am Marina, pabibili. Sir Ricky, balik na sa siya. Lahi na lang natin si Uncle Sir Ricky. Bati, padaran na bati. Balik na sa DC lahi man DC Uncle Sir Ricky. Kita-kita rin yapot yan. Andito pa rin kayo sa puso ko. Kung sama namang sa balihan mo raman nagbugaha. Nagbuhat sa ng ano? Ang tubig. Barbaros, kanya tayo pabili. Laina, uy, anong laina ma'am? Narinig ba dyan yung music? Laina, uy. Marina, uy, dito pa rin. Ang salamat Ma'am Marina sa pabigyan mo niya ng Balis mo sa kamay. Salamat kaibigan ha. Kaibigan. Salamat at napunta kayo sa Kinilis. Oo, 9 years ikaw patay. Makaporay. Hinaan nga balik, konti balik. Makaporay ako. Iok, pero hinay maraman, magkaso. Ayan, patay rin ka. Sige, ano ka?
Yun nga, CPR talaga yan sigurado. Yung pag-music kasi yung kaibigan ko eh. Ayaw naman sabihin kong patayin. Hindi lang ako mayari dito. Kunti na lang ako mga guys. Sino gusto mag-release dyan? Mag-release na. Release na ako. Ay, Ate Marina, sabi ni Lord Sir Raymond, Kiki. CPR ka niyan, pero okay lang ako nga. Dahil CPR. Nanya. CPR talaga to? Ayaw pa yun ni Ilonggo, Jewel. Sinabi ko, kurpo namin ito kami bumili. Hindi namin make up. Kinuha ko na lang ito na. Ikaw pa naman pahirap sa amin yan. Ha? Buti nakagamit ka. Hindi rin sana. Na ano? Yung kutsilyo, walang hiraw sa kutsilyo. Bakit? Hindi pinahiram ni Longgo. Sinabi yan ni Longgo eh, ikaw pa hindi mo pahiram, nasa amin yan. Hindi ka pera ba? Hindi naman pala sa'yo. Ha? Hindi naman pala sa'yo, ba't hindi mo pera mo? Hindi, sa akin to. Sa amin to Milano. Kanya yan, Sa sa akin, yan. ako nga nagsabi sa kanya, ba't di mo ko pera, may sa amin to. Loko yun ah. Eh, walang alam ba? Akala niya nandun sa kanila. Hindi niya alam na gamit pa nila sa Riyadh. Harry Mark, tambay ako ranin. My teachers insist tomorrow pa mahuman. Maraming salamat ha. Kung tambay-tambay ha. Maraming salamat sa patambay-tambay mong diligan na. Ako hinayaan ko lang sir, mamuni man Japon tabisa na isipir basta dili ng slice. Ano kayo to? Kung may sipir ako, yan ako lang pamalinis. Kung kira na, ana ba support sa atong amigo Hindi itong background mong Elias ba diya? Ha? Hindi itong background mong Elias ba? Narinig ba din? Oo. Patay, si Pia mo yan. Wala. Hindi yan. Malakas ba din? Sakto lang din na. Si Pia ba yan? Kaya mo. Akala ko kanya, pero si JK rin pasawag ba? Sa iyo pa tayo. Binata, si Boss Mike binata. Okay, yung doon sa akin ba, may sound kasi ba, kay JK. Sa live mo pala. Malakas. Ganyan ko na lang. Para mag-cover. Walang CPR, diretso. Oo. Pag mayroon, Ganyan ko lang. Work mode, Mr. Amping mo di pamilya. Ma'am. Nasa mata. Salamat sa pasok sa Ilis. Lamig na pala kape ko, nakalimutan ko.
Pagi ko ba niya? Balik. Iya, ini boleh, pulang lagpot, bali boleh boleh. Ay, salamat mga Marina. Ako, ito, kayo sa akin yan. Punta, yung nahuli na kayo dumating ko may mga gamit na kanila. Chup na. Ano na? Chup. Kain lang. Kakain, sakit ko yung kamay ko. Saan ito? Gaming ito? Sa akin yung masakit na yung ganito ko. Kaya kahapon mo to. Sabi, kanino to sa iya? Kahapon, ha? Kahapon pa yan, dyan. Kaya naman natin. Ha? Kaya naman. Kahapon pa. Kaya naman yan. Jaker lang. Yung, Ayaw niya magamitin, ibabalik ko sa pupo yan. yun ko. Bakit? Ano na? Wag, baka gagamitin Hindi niya. mga ipasok mo sa loob niya. Kung ano ko lang nun, dinala ko yung talagang maganda yung phone ni Jill noon. Ganda nga, ito tayo namang surot. Ate, umuwi mong next LS. Ay, ang gagawin ko noon, parang wala ang suot mo, bilag ko dito, at labang muna si bilag ko ulit, no? Ipabagahe mo sa akin para sila na naman magkasama. Ay, mahirap ko Ha? Pabagay mong surot. O, pabagahe mo Ipunin mong na surot sa karton. Pabagay mo. Yung pisan ko noon, yung tampayan namin dati sa probinsya, pati yung ang dami suot ko. May dahon siya, ang baho talaga pati na dahon. Sinuksok namin doon, nawala talaga. Sa dahon ng sa bana. Argaw. Sabana. Yung- Alam mo yung sabana? Pang-anak. Yung pag inano mo, pati parang... Chico Carabao ba? Buddy, Buddy, alam mo yung parang ano, malapit batas ang baho. Pag inamoy mo, ang baho ba? Ayaw nang sulit yun. Parang mabango yung surot, ayaw nang mabaho. Hindi ayaw nang sulit yun, dahon takot sila ba? Eh, maganda yan. Pag may surot ang higaan mo, isang buwan ka di maliligo. Takbo yung surot ba? Tapos ano, ayaw na yung, yan, WD-40 at saka yung gaas. Low-weight ba di? Ano? Parang- Subukan mo ba? Lagyan mo na sa dike yung higaan mo ba? Ay, ay, naman sabihin. Hindi, ganun-ganun na yung mga surot oh. Hindi na alam yung kung saan sila lulusot. Mahirap pa din pag nalasing pa din, magulak. Ayun lang. Gagating ka rin gagating nun. Makakamay takbo yan eh. Tulog siguro. Hindi mawala ang sulit yan dito sa Saudi. Basta may Pilipino. Bakit ngayon wala naman na nandito na tayo? Doon sa Riyadh, may surot talaga. Yung kay Kelvin, dami no? Dito sa may mga gamit kasi nila, dinala pa ba? Dapat tinapon na yung mga Alam mo ba yung ano yung bag ng kumot natin na bago? Hinulog na pinagpak dito sa bababa. Grabe, parang naggamba. Ah, grabe. kasi yung surot naman, anak ng anak lang yan kasi wala naman silang problema sa pagkain, wala naman silang binibili. Eh, walang problema sa kanilang maraming anak. Eh, mabilis silang dadami.
Siguro yung sa plato. Yan na talaga nagiging. Buta yan malakas eh. Maring na kaibigan dito, Corin, kapitiligi, kahit busy. Maraming salamat ha. Pagpasok sa is ko. Adiyo, kusoy na rin. Mari? Kusoy. Ito. Gaway. Panarobers kanina yun. Nagdungig pa ako ganun. Para kinahanglan mangod ng taon itong tambal. Ha? Kinahanglan makakaog sa'yo kaya ang tambal. Kadili-dili. Mata? Oh, yung kaon no, kaya mag-inang tambal ng tao-tao na po. Tambal. Tambal. Give me. Sila Pirmin Surlawian, nag-live. Ngayon, naayos na yun, kaya malalaman sa script sabi na gano'n eh. Kapirma yun eh. Ang yun, naano tayo yun? Maready tayo? Sa Gida, nag-live ba? Pwede mo kiraan yung ba na? Maready yun, ano tayo yun eh? Mag-ready tayo. Ha? Isa tayo ng nila eh, wala na sumunod. Naayos na yun, kaya gano'n, di ba malalaman ng script sabi nila? Oo, yun. Mamaya, pero pinagkakita ba ulit? Ayaw nga magbigay ng isa. Oo, ayos na yun. Ako mo merman mo sila? Sa taon lang? Kaya hindi, magsisisi rin siya pag nila sa pira. Pero yan na bintong na milyonaryo o ni Kuan. Practice. Ni Wais. Buti si Boss Prate, Birthday. Oh, mayaman sa atin. Sila. Kung wala kang pira sa atin, wala ka rin pira dito. Magbigti. Manyaman si Boss Prate. Salamat mga kaibigan ko ha. Dami na yun, hindi mo parang gusto yun, no? Amor Ben, dito yung ginanap mo. Si Boss Marlon. Manakagkuhan, ma'am? Siya yung anak ba? Saan ka na, Ma'am Ruby? Ang first team. Dito yung nanap nyo. Ang bili meron ka dyan. Nag-isip ang mga tao. Ito, sabi na ba? Nag-isip ang mga tao. Sabi na ba? Para maliwanag. Yan. Maliwanag na. Kahit ang itam tabar, hindi makita kung maato tagit-git gamay. Ngit-ngit ta, oy, ngit-ngit. Hindi silang dalawa. Nandiyan si Mama Marina. Mama Marina, saan ka na, Mama Marina? Dito na yung menu ba? Busy pa to sa yung module. Modular. Module.
Akong anak, gayaw-yaw ng module eh. Online sa primero. Karon kaya niya mga pang-send. Tingnan na may study ka nung ma-receive. Yan ang anak, okay na ma-receive nga nung naman usa na machikan man. Mo to para wa na ikuan, nag-module. Pero nag-module, problema na po ang anak eh. Lisod ang kuan, tapos way discussion ba? Wala talaga ganun talaga. May nakalibog sa module. May discussion. Patudlo sa kuha, ya. Labad ako eh. Labad ako. Sa kuha na. Yan talaga pag module. Hindi, lisod sa Walang kailang discuss. kuha na eh. Lisod na kayo nilang mga ibang leksyon karon ba? Walang discuss eh. Hindi na pareha sa una ba? Umbot lang, sa una masakot, sige raw masakot pamayabas. Nakagi siguro ka ito, walang kaya masuot-utok ba? You feel alright. Yes. Di mana lang ta ba di? Di mana lang, ano eh? Ano? Pilay mo? Duha? Dalawa lang. Tulo. Manay, tulo nga pa. Siya na yun. Siya ang bagay. Tsaka siya yung first team. Si Ma'am Marina. So wonderful. You see. Ayan si Ma'am Marina oh. Ma'am Marina. Nagkuhan naman siya ba din? Pa-service naman na siya. Pa-service lang. Where are you now? Someone like... Hindi ka unsay hindi rin nga wala dito. Yo, shout out sa lahat dito si Ivan. Ano? Hindi kamuti. Basta hindi kamuti. Tosok na host. Kamusta ma'am Inday? Long time no work. Maraming salamat ma'am Inday ha. Walang ma'am, busy yung mga tawang kaya hindi nakapasok ma'am. Absent muna sila daw kasi behave ko ron. Bakit ma'am? Behave ko ma'am. Absent kasi mga mga tao dito ma'am kasi may iba may leksyon, iba may trabaho ba. Kami lang present. Kamusta naman dyan ma'am sa Mississippi ma'am? Di pa nabawasan yung is. Mississippi. Hirap din kasi na. May 6. May 6 pa nga. Kaso naka-BGBD lang sila kasi may work. Sana all makapunta ng Mississippi. Tugnaw kayo ni Human Blanket. Muntik lang naman ang diri winter na dyan. Buti ka nga dyan ma, may human blanket ka dyan eh. Kami din wala dyan. Sarili lang lagi. Nagdarang iba natin kasama ma'am eh. Tulog-tulogan rapod sa human blanket. Ay, pa sila yung human blanket. Buti to si Ma'am Inday, may human blanket eh. Tayo wala. Ay, sana. Original blanket yan sa atin eh. Charles ako.
Unsay aniho nimo sa Mississippi, ang Mississippi River. Di ba may ano diyan? May pasyalan ba yan, di ba, Mississippi? Di ba maganda yung pasyalan ni ma'am? Sa Mississippi. Mississippi, M-I-S-S-I. The boring state in the US, Niderihos, ingon nila. Boring pala dyan. Mississippi. Ano maganda dyan sa US, ma'am, sa Washington? Yung ko, may kamag-anak ko dyan, hindi ko alam, yung tiyahin ko nandyan, tapos yung isa kong pinsan side ng nanay ko nandyan, hindi ko alam kung saan ba na yan, sa Amerika na yan. Basta yung ano nila, labas, may yelo yun. Hirap pa dyan. Mississippi. Maganda dyan pag may sawa ka lagi kasi malamig lagi. Ang Pinas kalaki. Malaki rin pala eh. Pilipinas malaki din eh. Yung pinsan ko ba din sa Portland, hindi lang nakauwi, wala na pamasahe. Bakit? Wala na daw sila pamasahe. Mahal daw pamasahe. Portland? Ano yung Portland? Yelo din? Yan, sa kanya pa. Ako yung mama, ito na ito kilobong, nakuli. Kuyaan. Wala saan trabaho doon? Trabaho ko sila. Siya kay Kwan, dagko na ilang anak dito, kaso yung bana sa una, maroon na kuhan sa casino ba? 4 na buwan lang ang winter dito. Nabaligya daw ilang property dito. Kaya pala, adik sa casino. Pero karoon na kuhan yung kuhan. 4 na buwan lang ang winter dito. Ayos lang naman eh. Ganoon naman talaga eh. Kahit dito rin, ganyan din, 4 na buwan. Pero hindi sa ganong malamig na malamig katulad siguro yun sa Amerika, gilo talaga. Dito rin, umulan din na dito ng gilo, mga konti-konti lang. Mais kalaki Yung yellow dito, parang ice cube. Malplated yun, makaupaw. Matay tayo dyan. Ngibirahan ka pa rin? Mag-ipon rin, may trabaho naman eh. Mag-ipon ng mag-ipon. Kung ako nandiyan siguro sa US, mag-ipon ako ng mag-ipon. Magbinta ng yelo. Oo, mag-halo-halo. Maganda doon halo-halo ba? Wala na puhunan sa yelo ba? Pang ano na lang yung paliton ba? Ricado na lang niya ba? Problema wala din doon siguro kasi walang mabubuhay doon eh. Mansanas lang siguro mabubuhay doon eh. Para to karon pwede kay pandemic, bagsak presyo. Wala mang biyahe, mahal ngayon eh kasi walang biyahe ma'am. Mahal plate subong. Mahal kayong plate sa aeroplano ron. Dinhi mahal ba? Siguro sa Amerika siguro barato lang pero dinhi mahal. Ay, kalbo na tayo, walang kambok ko. Wala may snow diri sa amo kung naaman once in a blue moon. Antayin ko lang mag-blue ang moon para may ice. Pag nag-blue yung moon, yun, may ice. Once in a blue moon eh. Ayos pa dyan. Barato, paswerte na lang og makabalik buhay. Swerte yun, basta makaulig ko eh. Wala na dyan og mag-snow diri. Ganun pala, hindi pala mag-snow. Pero, ano ngayon di ba yan sa Amerika, saan banda yan? Nag-ano ngayon ng snow? Sun snow ba yun? Ang tawag yun? Nag-ano ng snow ngayon? Umuulan.
Yung sa Australia na parang dito ang snow nila. Sira-sira yung mga windshield ba? Yellow. Snowstorm. Wala tayong kasama dito ma'am, mag-video-video lang sila ma'am. Kaya tahimik tayo dito ba? Busy. Sa Abanya State sa US gas snow every year like New York. New York, New York, New York. Sana all makapunta sa USA. Para maka ano, dollar ba? Makaipon. Sa Samoa naman sa Samoa ba din? Sa Cebu, namin Alaska. Malas ka. Alaska. Malamig nun ba din sa Alaska? Ma'am Marina, may biyahe. Salamat ma'am ya. 50 state ang Amerika host na ako sa ambot, wala ko sa bot. Pag ilang states ka, Ma'am Inday Kamuti. Baka sana sa 25 states ka. Sa gitna-gitna. Sa States of Calamity ba? Marina Vivia, shout out. Busy si Ma'am Marina kasi may module din siya. May online ano siya, tagin class. Lin Orinico, tam sa cost. Dito si Ma'am Lin Orinico. Mag-usap nga kayo ni Inday Kamuti, Ma'am Lin Orinico. Tungkol sa malamig daw na panahon, ano yung kailangan mga gamot ba para uminit yung katawan ba? Maraming salamat Ma'am Yam, asal pa sa Ma'am Yam ha. Maraming salamat sa 8 million na nakatambay sa bahay. Inig abot ni mo diri mo turn jud ka host. Motor na balik lagi. Kung may trabaho lang naman dyan, may bakit hindi? Bakit mag-turn ka kung maganda naman yung opportunity diha ba? Musta host? Okay lang ma'am. Nag-ilis pa ko host. Sige ma'am, mag-ilis ka muna dyan. Ay punta ka naman sa work mo. Si Ma'am Inday Kamuti, nilalamig sa sa USA. Kana lang kung may work ka stable diri, klaro madato jud ka sa Pinas, inig-retire. Di ba ano lang yan, kahit per hours lang yung binabayaran dyan, sideline ba? Anak lang kung may work ka stable ka. Yun lang ko host. Ilis pa kayo na ana sa work. Sige ma'am. Sige ma'am yan. Maraming salamat ma'am sa pagpasok ma'am mo. Doktor ang dako ayog sweldo diri. Ikaw, Ma'am Inday, anong trabaho mo dyan, Ma'am Inday? Nurse? Nurse ka siguro, Ma'am Inday, no? Pinoy nga ang mga doktor, dagko, mansyon. Bah. Ma'am Reverse Kanyeti ay pa-BG, pa-YT-YT. Maraming salamat, Ma'am Reverse, ha? Sa pa-YT-YT, Ma'am Reverse. Maraming salamat, ha? Nurse ko, host, ha? Nurse. Ay, dagko man mo sildo. Nurse ka, Ma'am Inday Kamuti. Dagko ama sildo, ay. Ano ba, doktor, sampa yung sildo ng doktor. Sa nurse, ET, ganyan yun, no? Di ba, Ma'am? Tuupod ka. Kita mo? Magaling ako manghula, di ba? Yayar ako dali. Ay! Hindi Maskin nga yan, dako araman sweldo ba?
Eh dito sa aton yaya ka dito pila mo lang imong sweldo dito 4,000 usa ka bulan. Budlay dito sa aton tapos damo daghang pang trabaho. O nurse dagko sweldo okay kayo. Maski niyaya din ha, dako amang pasildo eh. Pag magkulita, Martino Vlogs TV Dan Tamsakos. Maraming salamat Sir Martino Vlogs sa pagpasok sir sa ilis ko sir. Ay kaibigan natin si Martino Vlog. Dikitan po natin siya mga kaibigan. Magbaba ka lang sir ng ano sir ng bahay mo diyan para madikitan ka natin mga kasama dito sir. May ano ka ba? Boss patulong po maka-graduate. At sa mga kaibigan ko dito, baba ka sir ng bahay mo sir para madikitan ka ng ating mga kasama dito sir. Oh, yung tamo. Yaya $12 per hour on laki sa 8 oras mo. 8 times 12, hindi ko alam. Laki. Malaki yun mga intay $12 oh, magkano dollar sa atin 50. Oh. $12 pa yan oh. Iba ka sa $10 may 500 ka. Ba? Malaki padikit po para magkadikitan tayo. Baba kasi ng bahay mo sir, Madrino Vlogs TV para madikitan ka natin mga kasama sir. Baba ang link mo. Ilan na ba yung banana mo sir? Baba ka dyan para madikitan ka ng aking dalawang ano dito. Baba ka ng bahay mo ba? Para madikitan ka ng aking dalawang ano dito gadgets. laban niyo. Madrino Vlogs TV baba po ng bahay sir. Kasi po, alangan Dia host pilay per hour. Walang per hour din ma'am. Bulanan yung ano naman sildo sildo. Alangan. Iyaan ka. Bulanan naman sildo ba? Ikaw gari pag mulaban mo gari ka. Binaba boss. Sige baba lang sir. Baba lang ng link mo. Alagad ni Marielas Vlog, thumbs up doon host. Maraming salamat ma'am Marielas sa pagpasok sa bahay ni host. Ayan po, mabay bago po tayo dito si Madrino Vlogs TV. Ay tama di ay kay sabarin ko sa una bulanan. Oh, bulanan dito pag sa ano. Kita god, alangan. Wala man ako nakita sir na bahay mong binaba sir. Baba mo para ano. Nana di sir. Wala pa eh. Baba mo para madikitan natin mga kasama. Oh, marami na sila oh. Dagdag sila tingan na. Maraming salamat Ma'am Jocelyn Ross Ibanez sa pagpasok sa ano ko ba sa pawaiti-waiti mo dyan. Jocelyn Ross Ibanez Guapa, maraming salamat. Kay Ma'am Marielas Vlog, maraming salamat ha. Hello sa lahat. Ayan po yung bahay ni Sir Madrino Vlogs na kaibigan, dikitan po natin siya. Yes sir, dikitan ka dito sir. Jacket si Ma'am Marielas Vlog. Kamu tak karang ng mga 20 ya. Ayan na Marielas Vlog, may jacket ka na. Oh, okay ka na, Os? Bakit? Okay na, ma'am. Wala naman ang problema. Ma'am Mariela. Oh. Si Sir, 953 na si Sir. Wah, dark tong iniinom niya, Sir, Si Sir Madrino Vlogs TV. May baba po ka na niyang bahay. Lablabin na po natin sa mga kaibigan. Experiments, tando ay paano ginawang alcohol. Panggamot ito sir sa ano? Sugat. Oh. Tinguna gid siya. 953 na si ano, si Madrino Vlogs TV. Mga kaibigan. Oh. Nag-alala lang ako sa iyo, host. Bigla ka kasi nag-lips host eh. Bakit sa pamilya mo? Gusto ko lang mag-isa ba? Oh. Ay nako, marami nag-alala sa akin Maraming salamat sa mga kaibigan ko nag-alala sa akin
Maraming nagtatanong kung ano nangyari sa akin. Tawa lang ako. O sige, iwanan mo. Hindi na ako sir, hindi na ako mag-iwan ng baka sa'yo sir, Madrino Vlogs ha. Medyo mahaba sir yung ano mo, video mo, pero konti lang para mabilisan ng dikitan ba? Para hindi malagas pag tapos ng tapos talaga. Ito mo tayo, tabog ka. Malapit ka na mag-graduate pala sir, 9:53 ka na. Yari ka madaya dahil. Hindi na ka ano sa'yo sir, mag-comments, idikit ko na to sa'yo. Nagilo direct ka. Laban o Bali. Balik ka na ho sa Team Sisid. Team Sisid. Nag-alala kami sa iyo. Wala yun. Joke lang yun. Maraming nag-alala sa akin. Maraming salamat sa mga kaibigan ko. Maraming nag-alala sa akin ha. Magsinutukay, yun mo si ER. Dikitan po natin si Sir Madrino Vlogs TV mga kaibigan ko. Ay ano na siya, 9:53 na siya, malapit na siya mag-graduate. Maraming salamat sa inyo sa pag-alala mga kaibigan ko ha. Pinaiyak mo si Ma'am Marina, si Ricky. Ikaw ang Diyos silinahan, gaya-gaya ko sa akin ha, nag-lip-lip ka ganun doon sa grupo ha. Si Ma'am Jenilyn, umiyak din daw. Nangis ka na namin, no, GC. Ay, nako. Tulo rin daw yung luha ni Ma'am Jenilyn. Umiyak kayo sa simpleng tao lang, umiyak kayo. Grabe naman kayo mga kaibigan ko. Napa-English tuloy si Miss Jean, si Ricky. Ewan ko ba? Anong English niya, Ma'am Jocelyn Ras? Ibalik mo yan, Day Marila, sa team. Sir, Madrino Vlog, sir. Malapit. Sir, dikit ko sa ito, sir. Isa ko, hindi na mag-comment, sir. Sir, Madrino Vlogs. Ay, just lang, si Ma'am Kristen Ibanez. Ay, si Ma'am Kristen Ibanez. Sabi pala ni ni Odilo baka pupunta daw sila bukas ng Peaceport ba? Si Ma'am Kristen Carayo po ay pabidi-bidi lang. Maraming salamat, Ma'am Kristen, ha. Itanong ko sa kanila. Ikaw ang may kasalanan, Sir Ricky. Bakit? Baka bukas daw. Wala akong kasalanan, ha. Ikaw. Ay, Sir Markup, sabi ni Ma'am Lynn, narinig ko. Sabi ni Ma'am Lynn, narinig ko. Yes, Sir Markup daw. Si Yam, Ma'am Yam. Si Ma'am Roberts Kanyeti ay pabidi-bidi. Maraming salamat, Ma'am. Ay, Ma'am Yam. Walang trabaho, Ma'am? Kristen Ibanez, ha. Tawa-tawa lang si Ma'am, ano. Hello, Sir Markup, sabi ni Ma'am Roberts Kanyete. Dikitan pa si inang isa, si Madrino Vlogs. Ha? Saan ka na, Sir Madrino Vlogs? Marius Vlog, hello, sabi ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Sir, asa inyo sa Pilipinas? Taga ano ako, sir? Ilonggo, Bisayang Ilonggo. Nandikita na kita ng isa, sir, ha? Sa mga hindi pa po nakaliit kay Madrino Vlogs, mga kaibigan ko, dikitan po natin siya, mga kaibigan. Tanungin ko muna si Kuya Ricky kung okay lang sa kanya na ibalik baka kasi ayaw na niya sa atin. Siguro kung gusto niya pa akong makasama, okay lang. Pero kung hindi na, wag na. Pero kung gusto niya makasama, sige, balik. Negros, di ay inyo, sir. Di, ano pa, sir? Kapis.
Pumuhugot. Sabi ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Nakakamusta ko sir, kasama ng Iloilo, Aklan, Antique. Kapis. Panay Island kami sir, Region 6, Western Visayas. Kumusta naman Jocelyn Ras Ibanez, bahay natin dyan, sabi ni Ma'am Marielas Vlog. Ikaw sir, Madrina Vlogs, taga saan ka sir? Taga asa ka sir? $954 subscriber ka sir ha? Dagdagan ko pa ng isa. Para maging 955 ka. Ano itong ginagawa mo sa dark, sir? Dipulog, sir, Mindanao. Mindanao. Dipulog. Dipulog eh. Bisaya man salita dyan, di na, sir, no? Dipulog. Dipulog City. Dipulog, di ba marami din sa... Nagi sa kanan mo sa bato, sa south. Pwede pasali sa JC ninyo. Sabi ni Sir... Yung, hindi ko... Sila, sir, kasi yung sir, eh. Hindi ko kasi, tanongin mo sila... Ma'am, dyan? Sige, kung magunda, sigdo ada dipulog. Ha? Sigdo magunda dipulog. Siyempre kuya, sa amin gustong-gusto ka namin ibalik. Siyempre gusto lang din namin malaman ang panig mo kasi nurse Pito ka namin, part ka na ng pamilya namin sa ay, sige ba, kung gusto nyo mag-usama, sige. Diba ito yung narinig ko? Walang tamong paniti, oh. Walang tamong. Wala kasi akong grupo, sir, Madrina Vlogs, TV, sir, eh. Sa palengke. Gusto sana sumama ni sir, sa grupo, kaso wala akong grupo ngayon, sir, eh. Iwan ko sa kanila. Lahat ng grupo ko, sir, nag-lip. Tawa lang ako sa ginagawa. Noted at Yam, sabi ni Marielas Vlog. Maraming salamat sa nagtampo si host. Wala ma'am, ano lang yun ma'am, joke lang yun. Itingnan ko lang ba kung sino yung mga kaibigan na totoo ba. Joke lang. Ay, nako. Huwag ka na magtampo, host. Wala naman kung tampo ka. Trip lang yung trip. Maraming salamat kay Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, iba pa sa pagpa-heart mo na may cross. Ikitan po natin si Madrina Vlogs, mga kaibigan. Love ka namin, host. Atik. Atik. Ikaw kasi, Sir Marcams, hindi mo pinakain si Yos, yung tuloy nag-live sa JC. Atik. Robertos Cañete ay YT. Ganon din si Ma'am Christine Macarayo. YT. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko ha. Hindi nyo nakalimutan si Yos. Patulong po makagraduate. Dapat sir, maliit lang bahay mong pinaba mo sir. Mahaba kasi sir, Madrina Vlogs eh. Matagal di kita, dapat mga mga 1 minute lang dapat sir. Si Ma'am Christine ay pabidyo-bidyo. Hi sis, sis Christine, musta kayo? Dalawa dyan. Di jud na atik Kuya Marlon, solid lang talaga kayo magmahal sa kasolid. Solid atik. Sino gusto graduate si ma'am? Si Madrina Vlogs TV, ma'am. Yam. Kasi na siya ng 954 na siya, ma'am. 954 sa mga dagdagan ko sa ng isa. Dapat sir, baba ka ng mababa sir na video pa para madikitan ka, marami tayong kaibigan dito, pag-graduate ka dito sa
Baba ka sir ba? Malit lang. Okay lang sis, busy og daro playing lang mi. Hero atik ko. Si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez and dito pa rin. Maraming salamat sa pa-BG. Ma'am Jocelyn Ras Ibanez Sige, balik na ko work. Maraming salamat Ma'am Christine Macarayo. Baba ka ba sir, wag mataas Yan sir Dili kitang kani Ma'am Yam Aronico. Pinalo na naman ako ni Luluhos. Pitmalo, bakit anong klaseng palo sa'yo, ma'am? Ano kasi yung... Gustong gusto ka siguro ni Lolo, ma'am Hinday, kamuti. Masaway siguro, kaya pinalo. Madrid Vlogs, digitan mo lang itong ibaba ko ng bahay. Iwang katawang bakas, bigyan kita ng maraming bura na asap. Ayan, sir, Digitan mo itong binaba ni Ma'am Marielas Vlog, sir. Yan po alaga ni Marielas Vlog. Ay, pangalan niya talaga yan, Marielas Vlog, sir. Dikitan mo lang yan, sir. Mag-iwan ka ng bakas. Dikitan ka ng marami yan. Mga graduate ka ngayon. Marina Hibian dito pa rin. Maraming salamat, Ma'am Marina. Hindi, kamuti gawin ko kabit si Lulos. Sige, ma'am. Para mamuni kami lahat. Yan, naroon ko. Sige, baba ka bahay nyo, bigyan kita ng 10 now. Ayan, sir, Madrid na vlog. So, baba kayong maliit. Next lang, sir, na bahay, sir. Titingnan natin kung mag-graduate ka ngayon. Kung kaya pag-graduatein. Mababa lang ba yung mabilisan ng mga 50 seconds o 1 minute hanggang 1 minute lang, sir, Mababa lang para mabilisan. Kasi yung mga kasama natin, may trabaho din mga yan, Maliban lang sa amin dito. Sayang nasa car na ako kung sa bahay lang meron pa sana ako sa bahay Pag kinabit mo Inday, Ma'am Inday kamote si Lolo. Ayos Lagi puro kami muni. Mga pensioner sila host. Pensioner. Pahinga mo na ngayon, Ma'am Inday. Boss, musta na WSD mo? Ano pa lang, ma'am? 3K pa lang. Kulang pa. Uy, pamunay ko kayo lahat. Joke ra, Saan mo yun si Lolo nakatira, Ma'am Inday? At mapuntahan natin. Sarado 3K, 3K 15 sa California. Puntahan kaya natin yan. Puntahan mo kaya yan si Lolo sa California pala Kung sa Pilipinas lang yan papaluin yan Ako rin mapalo sa kanya Okay, wait mo matapos ako, lapit na akin. Maraming salamat, ma'am Yam. Ilang ka na, ma'am? May 39 ka na, ma'am? Huwag na sabihin lang ako doon. Huwag na sabihin lang ako doon. Ma'am Inday, play mo ako dyan, Ma'am Inday. Tulungan mo ko, Ma'am Inday, Wala akong nakita na USA na sa sa audience ko, Ma'am Inday. Tawa si Ma'am Inday. Okay na po, agalaga ni Marilas, taas ng harang may mga harang na yan sila, sir. Shout out sa katabi mo, host. Shout out, buddy. Shout out, sabi ni Ma'am Mariela. Kawawa si host, magpa-please siya. Oo nga, may kawawa na ako Huli mo naman ako dyan, Ma'am Inday, bay. Anong klase ng play host? Yung lang, yung pang WH hours, WH lang, ma'am. Wala na ako nakitang USA sa audience ko ba? Sana mag-graduate man lang makagraduate kayo mamaya, sir. Sana bahay. Baba mo na daw, sir. Bahay mo, sir. Maiksi lang, sir. Madrino Vlogs.
Yung maiksi lang daw sir na bahay. Para madikitan ka ng ano dito, ating mga kasama. Okay, play kita sa double hits mo. Tarungan ng play ba? Sa double hits lang, ma'am. Ano naman ang iniisip mo Maminday? Iba-iba na naman iniisip mo. Pumapasok sa isipan mo Maminday. Noted, Madrino Vlogs TV. Balikan kita maya. Antayin mo, magbakas ako. Yan. Baba ka sir, Madrino Vlogs ng bahay mo sir. Na maiksi lang sir. Para maligitan ka natin mga kasama pa dito. Marami ito silang mga legit na alagad. Si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez ay nandito pa rin sa nagpapa-heart ma'am. Jocelyn Ras Ibanez, maraming salamat ma'am kahit busy po kayo dyan sa module nyo. Dito pa rin kayo pasilip-silip sa bahay ko. Baka mamuni ka na host, di mo na ako maalala gaya ng piniplay ko noon na. Siyempre, malala pa rin kita ma'am Inday. Basta may kamote, kilala na kita, alala kita ma'am Inday ba? Ayan, salamat Ma'am Inday. Advance, pipili ako ni Ma'am Inday. May makita na ako na audience na ano ba na may may USA na ako na ano. May USA na ako na audience. Inday, kamuti. Basta mga Bisaya tayo eh, hindi tayo makalimutan ah. Ate Yam Aronico, kaya ba natin pag-graduatin si Madrino Vlogs? Kaya yan ah. Nabigay ka na yung dalawa ko, may dalawa pa ako dito. Ilan ba sa kanya baka kayanin? Ano yun sa kanya mami? 955 na sa kanya ngayon siguro. 954, 955 na. Naradalang ko na yung dalawa eh. 956 na. Ang consume na siya ba di? Ang Saan dito sa playlist saan dito sa playlist mo? Marami akong playlist diyan, ma'am. Mamili ka lang diyan, ma'am Inday. Boss, pag-graduate na natin. Sige. Ayaw naman kasi mabuha ng bahay si ano eh. Maiksi na bahay, Sir Madrino Vlogs. Saan ka na, sir? Magbaba ka ng bahay mo na maiksi lang, sir. Para makaabot ka na, oh. Marami tayong mga kasama dito, oh. Handang tumulong at sumuporta sa iyo, sir, para mag-graduate ka. Kana. 10 banana lang dito sa akin, Day. Marila, padulong man ko sa work. Kasi Toto na Limar, marami rin sana eh. Kung hindi man magagawin ngayon, basta maabot lang sa mga konti na lang. Ibaba mo sir, bahay mo para mabigyan kita sir. Nawala na si sir, ano? Madrino Vlogs, nawala na ma'am. Baka may ginagawa pa yun. Baka nagkuhan pa yun ba? Nag-ayos ng video niya. Basta na kayo mga kaibigan ko. Baka wala na siya. Baka siguro ma'am. Baka lumipat na yun sa ibang list si sir. Dito pala. Kulang pa ng 45 ma'am yam. Baba ka nga sir ng maximum video dito sir. Madrino Vlogs. Okay na tuman po na. Yung mabilis ang dikitan lang ba sir? Sampo ibigay sa inyo ma'am yam. Ewan ko kay Ma'am Mariela, 20. Wala pa si Ma'am Kristen, busy pa kasi. Tsaka si Ma'am Robe, may mga alaga din yun eh. Baka kasi ba ay mabigyan kita, tamad ako mag-search kasi nasa car ako. Yun. Yung fifth nilaro ko na ang haba. Ayun, maraming salamat kay Ma'am Inday Kamuti. Ma'am, maraming salamat ma'am ha. Tunay ka talagang kaibigan ma'am. Marami akong playlist Ma'am Inday eh. Mamili ka lang kung saan. Ayan po, nagbaba po ng bahay si Sir Madrino Vlogs TV. Ayan po mga kaibigan ma'am, madigitan po natin siya.
Tunay di plastic. Yes. Malala kita, ma'am. Hintay ka mo, hindi kita makalimutan, ma'am. Yan na po, Ma'am Yam. Ayun. Mga ilang minuto ba to, sir? Binaba mo, sir? Baka mahaba naman, ha? Mabilisan lang dapat, sir. Para mabilisan ang dikitan ng ating mga kaibigan dito. Oh. Yes, ma'am. Sigurado. I'm sure. Gusto mo puntahan pa kita dyan sa Amerika eh. Sigurado ka, ha? Joke. Pwede po ba makasali sa my JC? Ewan ko sa kanila, sir eh. Wala na kasi akong JC, sir eh. Sino ba yan may JC dyan? Eh? Sali daw si Sir Madrino Vlogs TV. Subukan mo. Kung may pakpak lang ako, ma'am, kung totoo lang kung aswang talaga taga-kapis, malilipad na papunta dyan eh. Dumaan ka muna sa butas ng... Ay, grabe. Dumaan ka muna sa butas ng karayong, host. Ang hirap talaga pumunta dyan. Kaya may pakpak pa siguro ako, hindi pa naman pupunta dyan. Pagod. Hirap. Mapunta siguro yan pag makasawa ko ng citizen sa mga Amerikana ba? Pwede. Ang problema, kung sino namang Amerikana makagusto sa akin. Mahirap nga kung sino namang Amerikano magusto ba? So, sa main ko, sir, Madrino Vlogs. Tawa si Ma'am Mariela. Nagtatawa ka, Ma'am Mariela's vlog. Marilas ba, taga-butuan, di ba ba din? Kabul yan si Ma'am Mariela. Kabul? Dikit na ako dito sa gamit ko. Ayan, sir. Madrino Vlogs. Dikitan ka na ni Ma'am Mariela's vlog, sir. Tamsak dan host sa bayan ni Mariela's vlog. Maraming salamat, Ma'am Mariela. Another Tosok host, OTW Sir Madrino. Ayan na, dumating na yung mga ang mga ayuda. Sir, Madrino Vlogs. Nagkabaya ko dito host, single. Ano yun, ma'am? Pinay or American? Baka matanda na. Madrino's Vlogs TV, palitan ko, ibaba ko, sir, 1 minute. O sige, yung maiksi lang, hindi yung masyadong malakas, ha? Nagubak ka pa ng bahay. Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, nandikitan mo na ba, Sir Madrino Vlogs? Ma'am, dikitan mo mga, para mga graduate na ito. Kana, patigaan mo na lang, host. Kana. Sige! Pagsagaan ba din? Naghahanap pa sa ng Pinoy, ma'am. Tanungin mo muna, baka hindi naman yan tayo magustuhan eh. Sino ba din? Kung kana daw, sabi ni Ma'am Inday Kamote. Yung Ngitag Pinay? kapitbahay niyo ba? Ngitag Pinay? Pinoy. Pinoy? Oo, kana to eh. Kana? Ay kung kano, inay Sige. eh. Sige. Kapuya sa English ano eh. Kaso hindi ako marunong mag-English, ma'am. Yan na, mag-away ba di? Para wala samok, inon na mo, okay. Ano ay katubag? Okay lang na okay. Thank you, ganun lang. Oo, ano makikatubag? Ako yung makikaaway ng di kasinabot ba? Okay na lang. Kunti lang alam ko English eh. Konti lang. Kaso pag alis ka ng bahay, may karelibo ka. Ano maganda, di ka maluya. Karelibo. Karelibo ba? May kaaway pa ang ganig, di mabot na relibo.
Pagtabahay mo, binaba ko ang haba kasi ng kanina. ML player ka pala. Paad naman, hehe, sabi ni Ma'am Yam, Eronico. Market ni Marielas, another thumbs up. Inday, grabe. Bakit may relabo, Ma'am Inday? Hanap ng Pinoy, pero mayroon pa siyang kano. Mayroon nga pala, may reserva. Hanap lang ng Pinoy. Okay na lang din. Okay lang din yan. Gamitan. Suko mong ganig, di mabot ng relibo. Paiba-iba eh. Relibo dahil. Paiba-iba pala yung ano niya. Katikim-tikim. Gusto niya yung size na sukat-sukat ba kung ano yung mahaba doon siya. Yam, tusok na. Maraming salamat, Ma'am Yam, ha, sa patusok-tusok, Ma'am Yam, ha. Ang hapat magka-AIDS ba di? Tawa siya ng Inday ba. Si Ma'am Marina Hibia ay pasilip-silip lang, Ma'am Marina. Pasilip-silip lang yan, Ma'am, ha. Manligaw sana si Boss Marlon sa iyo, kaso Backstage. busted agad eh. Sabi niya, agoy! Sakita, oy! Sakit pa man sa Yuri. Ay, nako. Market na Maris Vlog, Ate Marina, hello, sabi ni Ma'am Marielas Vlog. Maraming salamat mga kaibigan ko, sa pagpasok na sa bahay ko, ha. Nakailang ng ano ka na, sir? Madrinos Vlog. Nakarami ka na. Minsan, nagpang-abot sila, muntika na magkasakitan. Hindi siya makontento sa hotdog. Gusto na yung may keso pa. Ano tawagin? Cheese? With cheese. Patuldok-tuldok na lang si Ma'am Marina, hehe. Oo nga, Ma'am Jocelyn eh. Tuldok-tuldok na lang eh. Busy kaayo gito si Ma'am Marina. Busy sa iyang module ba? Chismosa lang. Yan si Ma'am Inday. Ano, Ma'am Inday? Paiba-ibang lahi, Ma'am Inday. Pumupunta sa iya. Si Ma'am Marina ay patuldok-tuldok lang, sabi ni Ma'am Jocelyn Ross Ibanez. Nagtuldok lang kapag bored ako. Dancer Marina Vlogs, 3 banana nabigay ko sa iyo, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Yan, sir, ha. Nabigyan ka ni Ma'am Yam Eronico, sir. Marami ng banana. Hindi, kamutin, nalahian nga eh. Anong klaseng lahi ang bulldog? Kailan niya? Police dog. Alingki ni Marielas Vlog, 962 na. Oh, dami na pala, sir, oh. 962 ka na, oh. Sana hindi malagas. Si Ma'am Marina ay patuldok-tuldok na lang. Ma'am Marina, maraming salamat sa patuldok-tuldok, ma. Pero may nasasaktan po, Ma'am Marina. Si Ma'am Jocelyn Ross Ibanez ay nandito pa rin. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Ross Ibanez, ha. Maganda mo talaga, Ma'am Jocelyn Ross Ibanez, kasi dito ka sa Ilisco. Lahat na pumunta dito sa Ilisco, maganda at sumagawa po. Masakit yan, tuldok nga eh. Period. Mandiga pa sana yung kasama ko kasi tuldok agad eh. Wala. Period eh. Yam, tusok na naman, host. Maraming salamat, Ma'am Yam, sa patusok-tusok, ma. Naka 21 tusok na ako. Maraming salamat, ha. Sana all na ay nasakitan na. Palingki ni Marilas, please watch at least 1 minute sa bahay niya para sure dikit. Yan, sabi ng Maria. Buriyo ka rin, host. Hindi, ma'am. Hindi ako nang bubula, ma'am. Totoo talaga, ma'am. Hindi kamuti. Lahat na pupunta dito sa sa ilis ko. Mga gwapo gin, nakagwapa. Kasi gwapo yung host eh. Kalbo na host. Ay nako, kung na eh. Ko. Ano nangyari? Ay, wala pa kasasalang mo lang eh. Aba, ulit tigid. Tontong bata ni nga bakakon kaayo. Bakakon kaayo nga bata ni ba? Salamat po sa lahat ng dumikit. Mamaya ka magsapli, sabi ni Madrino Vlogs TV.
Werte ka ba ka? Ako ni bata ni man. Api ko ginapala, kwarta. Damo ka na siguro tinipod da ma'am Inday kamote no. Yam dan ulit Sir Madrino Vlogs. Wag mo na balikan mga dikit sa'yo sir. Min ko lang sa Yam Eronico yan sir ha. Sabi ni Ma'am Yam Eronico. Maraming salamat Ma'am Yam ha. At ako'y naka 21 toslok na. Damo resibo. Siyempre basta Amerika na ya Ma'am Inday. Damo na kwarta ya. Imposible na wala kwarta na sa Amerika. Kwartahan agad. Wala sila kwarta sa pa rin. Manay na nandun. Dollar ba? Marami ako buhay sa Pinas. Eh, kahit sino naman, basta importante mapasaya natin mahal sa buhay pala. Ang man ko, maskin wala ka ng sildo, wala mang patuloy ang sildo. Gamay wala ang sildo sa buong Ma'am Inday, kay wala mang may ibra ba, tunga lang. Ang buhulan ng vlogger Tamsak host Marila's Vlog. Maraming salamat Ma'am Marila sa patamsak mo. Tusok ulit host sabi ni Ma'am Lynn Orico. Mali na hibi ay patuldok-tuldok lang. Maando lang Mayat mo host. Mayat kayo wala gani obra ma'am. Tapos yung sildo namon tunga lang. Iti wala na gani ko kapadala dito sa amo ha. Pay gusto lang pagkaon ko din diri kag pangload ba. Wala sobra. Sakto lang gid. Yan, antos lang gani kami dire kay wala pa yung obra, nakaburo yung nagalit dire kami sa ano naman no? Walang pagsabog Sa accommodation. Wala na gani ko pa daw ito sa asawa ko ma'am. Sabi ko, sige bala mo na si kumpare dira. Walang pagsabog si kumpare ko. Kumpare, ikaw na yung bala kay kumpare mo ha. Sabi ko sa kumpare ko ma'am. Butan na muna yung kumpare. Ang buhay vlogger bro, Madrino Vlogs TV, enjoy more banana. Ayan sir ha. Madrino Vlogs sir. Ayan, marami na nagdikit sa imo sir ha. Sa iyo pala sir. Dan Lynn Eronico Dancer Madrino. Kumpare, Jud, tulpo na yan. Hindi naman patulpo-tulpo ma'am kay Budlay. Nga mawian, karanto kay tulpo. Aljero Aarons, tusok na naman host. Maraming salamat sa patusok ka. Kay, di ba na? Ma'am Yam, Eronico. Naka 23 tusok na mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo ha. Kay, naka 3 oras na pala ako. Malapit na mag-3. Si Ma'am Inday Kamuti ay nasa Amerika. Asawa mo dyan, ma'am? Taga-Amerikanong ma'am. Asawa mo, ma'am Inday. Ating gabi na yata yan, ma'am Inday. Hindi ka pa natulog, ma'am. Oo, kano. Buti ka ba, kano ka. Match money pala yun, ma'am. Kano ka palang asawa dyan eh. Baka naman, ma'am Inday. Bigay-bigay naman dyan. Share your blessing. Aga nakalog-tulog. Share your blessing naman, ma'am Inday. Tama lang. Dante Clasio, Tamsak Danhos. Sino to? Bago. Dante Clasio. Maraming salamat sa pagpasok, sir ha. Kaya Maria's Vlog pa yan. Jakitan ko naman. Super chat. Wala ka man super chat na host. Mayad gani. Di ba ma'am Inday, pag money lang yan, yung super chat. Di ba sa money lang yan? Pag money na ako ma'am Inday mag-blessings ka dyan ha. Yung $1,000 agad. Joke lang.
Malapit na Ma'am Inday, malapit ka na magpalipad-lipad sa akin dire. Done again, Sir Madrino. 10.3 million, sabi ni Ma'am Jocelyn, palipad niyo sa akin. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Pag muni ka na, hindi mo na ako mahagila pa. Ipupuntahan pa rin kita. Hanapin nga yung pangalan mo dito. Sisingilin kita sa YouTube. Ma'am Inday, muni na ako. Wala ka naman. Ay, nakto. Ay, Inday Kamote, hello po, sabi ni Ma'am Marilas Vlog. 1K talaga, host. Isang plane ticket na. Magkamuna mo yung Ma'am. Magkamuna. Joke-joke lang yung Mama. Baka naman tatawarin mo, di mabuti. Si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, may 1.5 na dollar. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Tosok na naman ho, sabi ni Ma'am Linlin. Maraming salamat, Ma'am. Meron ako ha. Hi, Dante Clasio. Yan si Dante Clasio ay si Ma'am Marinas Vlog, Ma'am Inday. Inday Kamote yan. Jocelyn Ras Ibanez ay ano ang tawag yan? 1K piso pwede na. Magkano? Di ba babasa pa ni Lolo yun, Ma'am? Pag binabasa ni Lolo ng kalahati at tanong, no? Loko si Lolo, may tax pa. Dapat wala ng tax. Lahat binabawasan. Dancer Madrino. Halimbawa sa 100 piso, magkano binabawas ni Lolo? 80? Ay ano? 20? 10. Dancer Madrino, si Lolo lang yung mayaman. O nga eh. Dapat wala na yung mga super chat na yan eh. Wala. Nakuha lang naman din ni Lolo. Thumbs up dan host. Shin Vlog. Si Ma'am Mariela. Maraming salamat Ma'am Mariela sa naka 27 thumbs up na ako. Ngayon lang ako tumagal ng ilis ha. Nilalangaw lang ako dito. 28 na kaya. Eh, 28 na ba? 27 pa dito sa akin eh. $970 na si Sir Madrino. Ayan na sir ha. Marami na sir oh. 30 na lang. Sino pa mayroon dyan? Baka gusto niya mag-donate ng ano, banana kay Sir Madrino Vlogs. Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Di kita mas alagad mo dyan. Gadin na Madrino mo rin. Sibo? Dipulog ka. Ada out na itong dipolong rin. Bisaya, lagi ako. Bisaya na lagi. Bisaya. Sambuanga del Sur. Dipolog. Magandang Dipolog ngayon, di ba? Baba Kabahay Madrino Vlogs TV. Baba Kabahay. Natabunan na. Ayan sir, Madrino's TV. Hindi na makita yung binawa mo kanina. Baba ka ulit sir. Natabunan na ng lahar. 972 na. Ang dami na oh. 28 na lang. Munti ka na. Malapit na. Kunting timbot pa. Mga kaibigan. Baba ka ulit sir, Madrino ng bahay mo. Sir, Madrino ng... Baba mo ulit yung maximum video dati. Para madikitan ka natin mga kasama. Abang ako'y hanggang maganda ko. Mamaya sir, dikitan din kita mamaya sir. Kasi nagamit ko kasi yung ano ko eh. Dikit ko na mga ninja nyo dyan, guys. Baba ko ulit sir, Madrino ng ano mo, ng bahay mo ulit sir. Natabunan na daw. Hindi na makita. Sige, dagdagan pa kita ng isa. Kay ano naman to?
Madrino Vlog. Yun o. Tubig ka. Tulog pa. Sir Madrino, babakalit na sir ng bahay mo, sir para madikitan ka, nawala na. Madrino Vlog, nawala na Sir Madrino Vlog ah. Maraming salamat sa 8 million people na support kay host. Maraming salamat sa inyo ha. Wala na si Sir Madrino, mga kaibigan. Hindi na nagpaparamdam. 9-7 ito ka na daw Sir Madrino. Sabi ni Ma'am Parlilas. Andito ba siya? Wala, hindi na nagpaparamdam eh. Ito ba sa ng bahay, dapat niya para madikitan pa ulit siya. Sir Madrino, mega shoutout sa iyo sir. Kung nandito ka sir, baba ka ulit ng bahay mo sir na mix lang para madikitan pa ulit ng kasama natin dito sir. Mayroon kasi mag-search eh. Ayan pala ma'am na Marinas, yung binabat ni Ma'am Yam, yan pala yung video niya. Yung kay Ma'am Yam, meron ko na binaba. Yan pala yung video ni Sir Madrino's Vlog TV. 969 per month to. Road. Yan, Sir Madrino, dadagan po itang isa. Dadagan ulit kita dito. Roberos, Kanyete, nagbaba ko ng bahay. Salamat, Ma'am Roberos ha. Host, out na ako ha. Matulog na ako. Basta naka-free ka dito. Maraming salamat, Ma'am Inday ha. Ma'am Inday, maraming salamat. Maraming salamat po, Ma'am Inday, sa suporta mo sa akin, Ma'am Inday ha. Babawi ako, Ma'am Inday. Walang ano man. Maraming salamat, Ma'am Inday. Bye. Sige, Ma'am. Tulog ka na, Ma'am. Sleep well, Ma'am. Si Ma'am Roberos po, nakanyiti na baba ng bahay. Dito tayo naman guys.
Roberos, Saba diha ba? Saba, masama ba? Wala nga eh. Wala nga nagsasalita eh. Oh, saan ka ngayon nag-work? Dito ako sa Saudi, sir. Madrino, baba ka daw ulit, sir, ng maximum bahay, sir. Madrino, para madikitan ka pa ng iba natin kasama, oh. Ako, dikit na ako sa'yo. 3. Dito ka pa ng 2. Ay, 1. Bali, 4 na. 973 ka na. Bali, mag 973 ka na. Uy, baba ka ulit, nawala na kasi. Natambak ka na. Yung mababa lang, ha. $2 parang revenue ko. Oh, sana all may $2 na. May 100 ka na, ma'am. Ma'am. May 100 ka na, ma'am Marila. Boto si ma'am Marila, may 100 na. $2 na para. Big time ka na, $2 na eh. Maraming salamat sa pagsuporta nyo. Maraming salamat, sir. Patrino. Balik-balik lang, sir, pag may time ka, sir, ha. Hindi man ka na pag-graduate ngayon, sir, pero malaking bagay na rin yun. Itulong namin sa inyo, sir, na ano, Madrino Vlogs. Ang si Ma'am Roberos, kanyite, sir, dikitan mo, sir, oh. Ibigyan natin yan, na. Maganda po yan, sir. 974 ka na, oh. Nagdagan mo ito ng isa, eh. Daba ko ng bayo ba, sir, na may share para malikitan ka ulit. Yung katulad ng binawa niyo, yung hindi ko na makita, yo. Wala na. Sana makabisit ka, sir, Madrino Vlogs TV sa LS ko. Yan, sir, oh. Nag-LS dan si Ma'am Mariela, sir. Mariela's Vlog. Nag-LS yan, sir. Mariela's Vlog, sir. Yung pangalan niyan, sir. Yung Shin Vlog, sir. Punta ka, sir, pag mag-LS, ha. Ano oras ka mag-LS, Ma'am Mariela's Vlog? Para ma-info natin si Sir Madrino's Vlog. Iwan lang po kayo bakas para makasukli ako maya, sabi ni Sir Madrino's Vlog. Ano oras LS mo, Ma'am Sien? Yan po, sir, ay Mariela's Vlog po yan, sir, yung Sien, sir. Maya 5 PM, ayan. 5 PM Pilipinas time. Ma'am Mariela's Vlog. PM is 12 o'clock yan dito sa South Kingdom of Saudi Arabia. Saan ka ngayon, Sir Madrino, nag-work, Sir Madrino's Vlog? Access na nyo? Okay, bang puntahan ko may ayan. Sabi ni Sir Madrino's Pasa na kaya mo? Vlogs. 6 974 na yun, sir. Malaki-laki na rin, sir. Konti na lang hanapin mo. Makagraduate na rin. Namaya, sir, pagkatapos ng LS, sir, dikitan ko. Namaya. May sampo pa ako doon, sa libag. Ito lang ako, sir, sa Dipolog nag-work, sir. Maganda siguro ang work mo yan, sir, no? Anong work mo yan, sir, sa Dipolog, sir? Mamaya, nagdagan ko pa yan. Mamaya yung ano mo. Gamit ko kasi sa pang-video yung cellphone ko, eh. May Ninja ko rin. Gawin ko yung 975 ngayon. Anak lang ako ng video mong mix yan. Vlogs TV. Hindi mahanap eh. Yung search. Sana okay nito maya kahapon kasi nawala. Ano
Ano lang po sir, konti lang sahod ng Pinas lang sa Malaysia at Myanmar ako dati. Ang work, hindi ako nakabalik gawa ng COVID. Pahamak talaga tong ano na to eh. COVID to, lahat apektado eh. Wala tayong magawa kasi ano yun, kalikasan. Maraming salamat sir sa pagpasok sa LS ko sir, Madrinas Vlog TV. Maraming salamat. Baba ko ulit ng ano mo yan, link mo ba sir, para madikitan ka pa dito. Mahirap kasi hanapin yung pangalan mo eh. Mahirap i-search, wala, hindi ba ano pag yan na yung Madrinas Vlog. Mardino pala, Madrino naman sa akin, Mardino pala. Madrino. Mardino pala. Kaya mali yung search ko. Mardino. Mardino Vlogs TV. Sabay! Dagan po kita ng isa. Oo, isa daw. Nakabalik ko dito ko. 973 ka na. Mobile Legends. Pindot ko na bill mo, sir, para ma-notify ako pag nag-ilis ka. Sige, sige, sir. Maraming salamat, Kung hindi ka man makagraduate ngayon, makagraduate ka rin. Meron pa tayong mga kaibigan na mapuntahan, sir. Damay ako sa iyo kanina, host. Manual search. Ako Madrino din na-search ko kasi narinig ko. Ako nga, Mardino pala. Sir, Mardino, naka-apply ka, sir. Idikit ko pa sa ito, isa ko. Hindi lang ako magbaka, sir, kasi ano na to eh. Hindi, wag mo nang balikan to. Ayan, sir, naka na. Padikit na ako sa'yo. 4. Mamaya, dagdagan pa kita. Maraming salamat sa pagpasok mo, sir. Mardino Vlogs TV. Ulo ko. Nag-iwan ako ng bakas. Naki-check na lang yung iba. Pag-check na lang yung iba ko na iniwan, sabi ni Ma'am Mahilas Vlog, sir. Send vlog, pindot ko na bell mo para ma-notify ako pag ilis mo may... Ano yan, sir? Marielas Vlog yun, sir. Ano niya? Yung pangalan niya? Marielas Vlog. Yung Sien Vlog siya. Marielas Vlog yan, Okay. Maraming salamat mga kaibigan sa pagpasok sa ILS ko. Sa mga tumambay-tambayan, maraming salamat sa inyo. Yung iba kasi sir natin na mga kaibigan dito sa busy sir, hindi sila nakapasok yung iba. Yung iba kasi tambay lang sila. Kasi busy na sa work. Ganyan kami mong supportahan sir. Kahit busy ba sa work, basta nakasuporta sa pang-WHR oras. Yung cellphone. Dipolog. Marinig ko rin Dipolog. Maganda dyan na Dipolog Maraming bits. Sana all. Sana all, sabi ni Mama Marila. Buti ka Ma'am Marila, may $2 ka na. Sana all may $2. Di ba 200 ma'am yung limit yan ma'am? 200 ba yun? $2. Si ma'am niya, marinig ko, hindi ito pa rin. Ano yan sir? Marielas Vlog sir. Ma'am, Marielas, yan ang type mo yung pangalan mo para mapunta ka na yan ni
Mardino Vlogs, ma'am. Yung Marielas Vlog. Yung account ni talaga, sir, Marielas Vlog, sir. Okay, layo po sa katotohanan. Hehehe. Dito pa rin si Ma'am Yam Ernico, pabayti-bayti. Si Ma'am Christine Macrayon, dito pa rin. Ma'am, Tintin, baba ka kasi, sir, Mardino Vlog, ulit ng bahay mo, Mardino Vlog. Sir Ricky, gwapo. Oh, yan na naman si Ma'am Joker talaga to si Ma'am Christine. Joker kayo to si Ma'am Christine. Papatawa ko. Sana yung binaba mong Ma'am Marielas na bahay. Para dikitan ka ni Sir Mardino Vlogs TV. Hi, sis Christine, sabi ni Ma'am Marielas Vlog. Makaano na ako guys, sobrang ako dalang oras ha. Malapit na ako 3 oras ba? 2 and 41 minutes na ako. Gawin ko na lang 3 oras ta para makabuhilo naman yung oras ko ba. Dito lang ko, minaw lang. Sige Ma'am Yam, maraming salamat Ma'am Yam sa pagpasok. Baka naman po merong hindi dikit dyan. Christine Macrayo, ang main lead lang ng message. Yan, Ma'am Tin, si Sir Mardino Vlogs, Ma'am Tin, oh. Nagpapagraduate sana sa Ma'am Tintin, kaso hindi abot eh. Ano na siya, nasa 974 na sa Ma'am Tin. Baka meron kayong dagdag, Ma'am Tin, sa kay Sir Mardino's Vlog TV, Ma'am Tin. Andyan na po, nababa ko na. Balik work na po. Sige ma'am, balik work ka na, sige. Ayan po, Sir Mardino, nagbaba po na bahay si Ma'am Marielas Vlog po yan, sir. Dikitan mo po pa, sir. Tapos ino-file na, sir, para mamaya, sir, pag mag-edit siya 5 PM, ano mo, sir, mapaalam mo sa sir para marami rin yung sir kaibigan mamaya, sir. Baka mga-graduate ka doon sa kanya. Sir Madrino, nabigyan na kita madami. Ayan, nabigyan na ni Ma'am Yam Eronico, dami. PM mo ako sa FB, Sir Martino. Pabigyan kita sa mga kaibigan ko dito. Ayan, sir, oh. Ibaba mo yung FB mo, Ma'am Ma'am Yam. Ano po yung FB mo, Ma'am Yam, para ma-follow ka na ni Sir Martino, Ma'am. Ayan, Sir Martino's Vlog TV. Ayun po, sir, si Ma'am Yam Eronico. I-follow mo na yan, sir, kasi pag mag-elect yan, sir, maraming kaibigan yan, sir. Salamat po sa supportan niyo, Ma'am Yam. Ayan, sir. Dikitan mo na yan, sir, sa Ma'am Yam, sir. Hindi ka magsisisi, sir, kung nadikitan mo yan, sir. Maraming kaibigan yan. Yam Eronico Yamugan. Ayan, sir, oh, follow mo yung FB niya, sir. Yam Eronico Yamugan. Basta mga Bisaya, sir, nagtutulungan talaga, sir. Welcome, Sir Madrino. Hindi Madrino, Ma'am, Mardino, Ma'am. Yan, Mardino. Kaya, paghanap ko kayo na, hindi mahanap eh, Mardino pala. Lagi ka ba update sa Ilis, bro? Mardino's Vlog TV. Padikitan kita sa pinsan ko. Ayan. Ayan, sir, oh. Alay mo mga, kung hindi ka man makagraduate ngayon, mamaya kay Ma'am Marielas Vlog o kay Ma'am Yam Eronico na na live, makagraduate ka. May GC ka na ba? Wala pa sa GC, Ma'am, eh. Gusto mo yan sumali sa GC. Sabi ko, ako, wala rin akong GC. Ngayon ko tanong sa, gusto niya sumali sa GC, Ma'am Marielas Vlog eh. Hindi naman ako makadesisyon kasi wala naman akong GC pa. Mali ba? Mali, Ma'am. Mardino dapat, hindi Madrino. Mardino. Malamig na dito ba? Isali kita, bigay mo sa akin FB account mo para ma-add kita sa GC namin. Ayan, sir, oh.
Lablabin mo na yung si Ma'am Yam mo yun para masali ka daw sa GC. Yam, meron ko, dikitan mo to Sir Mardino, bahay ng pinsan ko to at dalaw ka sa ilis niya, madami sa kaibigan doon, always yan nagilis. Ayan Sir. Dikitan mo yan Sir, oh. Laging nag-ilis yan Sir, everyday ata nag-ilis yan. Pinsan ni Ma'am Yam eh. Graduate ka talaga doon Sir, maraming matulong sa yan Sir. Huwag mo nang pakawalan yan Sir, habang andyan pa yan Sir, oh. Grits Vlog, hello host, Ilongga is her thumbs up po. Ay ma'am, maraming salamat sa imong pagkatod diri sa akong HS ha. Kopi, kopi. Ayan ma'am, may balay, may ano ka na, may jacket ka na. Ilapag lang mo dira nga balay mama para maano ka. Saudi ka mang galios? Yes ma'am, sa Saudi ko. Dari ko sa Madina. Ikaw ma'am, saan ka dari ma'am? Grits Vlog. Baba ka na ma'am ng imong balay da ma'am para malablabang ka ng aton diri nga mga mga kaibigan naton na. Mga Bisaya man niya. Ayan, mga langga. Tamsak mga langga. Premier ni Ma'am Grits Vlog. Padikitan na lang po natin at tamsakan si Ma'am Grits Vlog mga kaibigan ko. Dire ko sa exit. Ay, Riyadh ka no. Diyan ako dati ma'am sa exit 80, Riyadh. Kaso sinaylo kami dire sa sa Madina. Mga kaibigan ko, tamsakan po natin yung ni Ma'am Grits Vlog. Ayan ma'am, oh. Si Shen Vlog, Ma'am Marielas Vlog. Ayan ma'am, may tamsak na sa'yo si Ma'am. Sakadikitan mo na rin po Ma'am Marielas ating kaibigan po, Ilongga. Taga din ka sa aton Ma'am Grits Vlog. Ako taga-Kapis ako ma'am eh. Mga langga, babalikan ko kayo sa mga didikit. Oh, yan. Mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas, mga guys. Sir Mardinos Vlog, sir. Andiyan po, si Grits Vlog. Nagbaba po ng bahay. Dikitan nyo na po, sir. Ma'am Mariela. Sir Mardino Vlog, oh. Dikitan mo yan si Grits Vlog, sir. Saka tamsakan mo na rin, sir. Iwan ng tamang bakas, sir, para ma-notify, madikitan ka niya. Bukid nun ako host, pero ginikaran ko halin sa Iloilo. Aba, Iloilo. Malapit lang sa amo ng Iloilo, ma'am. Bukid nun, Ilongga mangyapon salita dyan, no? Sa bukid nun, ma'am. Grits Vlog. Andito pa rin si Ma'am Marina. Ma'am Marina, may bago tayong kaibigan, no? Si Grits Vlog. Dikitan po natin, ma'am. Baka may oras ka dyan. Dikitan po natin. May kababayan, Ilongga. Madamo man ako parinti dyan sa ma'am, sa Bukidnon, sa Malay-Balay, Barquilla. Mix ng mga tao dito sa amon, sir. Grits Vlog, dan sa bahay mo po, sabi ni Ma'am Yam Eroniko. Ayan, ma'am, dana daw si Ma'am Yam Eroniko sa bahay mo. Grits Vlog. Naara ko diri sa wala pa jud minahuman. Sige, ma'am, Marina. Ano ko lang yan, ma'am? Work lang yan, ma'am. Baba kayo, balikan ko kayo agad, sabi ni Ma'am Grits Vlog. Baba kayo daw bahay nyo, Ma'am Marielas Vlog, baba ka raw bahay. Saka si Ma'am Yam Enrico, baba ka raw bahay. Busy pa kasi ma'am yung iba, nagtatrabaho, nag-work Ma'am Grits kay may work man sila. Nakabidji lang sila ba? Baba daw bahay Ma'am Yam. Saka Ma'am Mariela's Vlog, baba daw bahay para malikitan kayo ni may kababayan, Grits Vlog. Ano ang work mo dyan ma'am sa sa exit 2? Exit 2. Iloilo gali mo magulang. Malapit lang nasa amon Iloilo ma'am na ano lang yan, magkadikit lang Iloilo sa Capiz.
Magdikitan lang po kayo mga kaibigan ko ha. Sa mga hindi pa magkadikit yan, magkadikitan lang kayo. Magkaibigan tayo. Para magkaibigan tayo ba? 10 minutes na lang mga kaibigan ko at ako'y mag-end na kasi kanina pa ko. Halos mag-3 oras na ako mga kaibigan ko. Magbaba lang po kayo ng bahay nyo para madikitan kayo ng mga kaibigan din natin dito. Ma'am Grits Vlog. Dikitan kita mamaya Ma'am Grits Vlog ha. Grits Vlog. Hanapin ko sa Grits Vlog. Malaki na bahay ni Grits Vlog host. Monetize na din siya. Monetize ka na pala Ma'am Grits Vlog. Maraming salamat Ma'am Grits Vlog sa pagpasok mo sa balay ko Ma'am Grits Vlog Nandikitan ko na Ma'am Shen para manutupay ako. Ayan, sabi niya na. Martinez Vlog. Malaki na pala bahay mo Ma'am Grits Vlog Thanks bro, sabi ni Shin Vlog. Yan, magdikita lang kayo mga kaibigan, maglablaban lang kayo, magmahalan. Pasko ngayon, malapit na. Wala pa rin trabaho, wala pa rin 13 month. 13 month. 13 month lang, wala namang pera. Mardino Vlogs TV, ano po FB page mo Ma'am Yam? Ayan po sir binaba ni Ma'am Yam. Saan na ba yun? Saan ba yung kanina binigay ni Ma'am Yam? Yam, Ironico Yamugan sir, yung FB ano ni Ma'am Yam, Ironico Yamugan. Ayan sir Mardino. Merry Christmas everyone here. Merry Christmas. Ma'am Shen, paad po sa FB mo, sabi ni Ma'am ni Martino Vlogs TV. Ayan, Ma'am Mariela, add mo daw si Martino Vlogs TV sa FB mo. Bisaya din yan sir, sila sir. Taga mga Bohol. Si Ma'am Yam, taga Bohol. Si Sir, kasi Ma'am Mariela, taga Bohol din. Mga kaibigan natin, mga taga-Bohol, mga Mariela, mga taga-Bohol din sila, sir. Mariela, Auristila, Yam. Yan, FB ko, Bardinos Vlog TV, yan, sabi ni Mama Maria. Para ma-chat mo ako pag nag-iis. Ayan, para maganda yan. Add mo ako, pakilala ka lang, ayan. Ayan, sir. Si Ma'am Raberos Cañete ay nandito pa rin. Ma'am Raberos, maraming salamat sa labili-bili dyan. 7 minutes to go at ako'y mag-end na mga kaibigan ko Maraming salamat sa mga pabili-bili dyan sa nagbisita dito sa balay ko. Maraming salamat sa inyo Si Marina, Ma'am Hoiber ay patundok-tundok lang ma'am. Period lang Mga kode, naman. Busy ng host, bukas na ako shop. O sige Ma'am Yam, ano na lang ako Ma'am Yam 6 minutes to go ma'am at ako'y mag-end na Ma'am Yam Maraming salamat Ma'am Yam sa pabili-bili dyan. 6 minutes to go mga kaibigan. Hindi ko kayo marinig, nag-mute ko ng insert me. O sige Ma'am Marian, no problem ma'am. Sinyasan na lang kita.
Ma'am, si Ma'am Christine Macrayo ay pa BG. Maraming salamat Ma'am Christine Macrayo sa BG. Tawa si Ma'am Shin Vlog. Sinyasang lang si Ma'am Marina ba? Gusto niya marinig eh. Maraming salamat sa 7 million people na nanonood ah. Shin Vlog, ano yan, hindi ko tambay radyo niya ako laptop. Sige ma'am, maraming salamat Ma'am Marina Hibia sa patambay-tambay sa imong laptop ah. Maraming salamat sa pagpasok sa LS ni host. Kahit walang kwentang LS, nandito pa rin kayo makantaba eh. Sigurado ako may kaparet niya akong ano. Sigurado ako may kaparet niya. Kasi yung music. Yun na. 4 minutes to go. Punta kayo sa LS ko mamaya. Anong oras ba LS mo mamaya, Ma'am Yam? Kasi mag-LS din daw si Ma'am Mariela. Baka magkasabay. 5 PM yata si Ma'am Mariela, 12 o'clock dito. Saudi. Sa Middle East. Mamaya pa host. Sige. May notify naman kayo sa akin eh. Guys, pa-support LS ko 5 PM. Si Ma'am Mariela's vlog ay mag-LS mamaya 5 PM. Mga guys, Pinas time. Sir Martino Vlogs, Ma'am Marina Vlog, hi baby Supportahan po natin si Ma'am Mariela sa kanyang LS mamaya 5 PM Pilipinas time. Lahat na kita Ma'am Shin. Ayan. Support ang totoo. Nandun si Ma'am Yam. Meron ko mamaya may list din. Sa mga hindi busy, pwede pumasok. Sa mga medyo busy, pwede magpa-BG. Ma'am Yam, paad sa FB mo. Sabi ni Sir Martino Vlogs TV. Ma'am, i-add mo daw ma'am si ibigay mo ulit ma'am yung yung FB account mo kay kasi ipipins mo kasi hindi niya na-follow kanina yung nilagay mo eh. Okay, message ka sa FB ko, sabi ni Yam Aronico. Marina Hibia ay patuldok-tuldok. 4 minutes to go mga kaibigan ha. Takoy mag-end para makapahinga naman tayo. FB Yam Eronico Yamugan. Ayan sir oh. Yung FB ni Ma'am Yam Eronico. Yam Eronico Yamugan. Tatawa ka Ma'am Shin Vlog. Three minutes to go. May CPR to sigurado. Konting PS na lang at ako'y mag-end na mga kaibigan. 2 minutes ulit ay tuloy. Ba rin? Wala yung mga kulang yung lumang kanin pang Lumang kanin ha. By advance guys, sabi ni Ma'am Mariela's vlog. 2 minutes Ma'am Yam, ay Ma'am Mariela's na kayo mag-end para makapahinga tayo lahat. Ikaw na mga Marina Hibia ay patuldok-tuldok lang Ma'am Marina. Salamat sa patuldok-tuldok mo Ma'am Marina ha.
Very appreciated yan, ma'am. Kanina ka pa nakatampay dito sa bahay ko. Maraming salamat sa pagpasok niyo Sir Mardinas Vlog TV, kay Ma'am Yam Eronico, kay Ma'am Marilas Vlog, kay Ma'am G Macarayo, Ma'am Christine Macarayo na ngayon, kay Ma'am Rogeros Cañete, maraming salamat. Kay Inday Kamote, maraming salamat. Kay Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, maraming salamat. Kay Ma'am Nobilian Macrayo, maraming salamat. Kay Ma'am Grits Vlog, maraming salamat sa pagpasok sa LS ko. Magandang gabi sa ating lahat, magandang umaga. Saka magandang tanghali na dito sa Middle East. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan sa pagpasok sa LS ko. Okay na po, na-miss it out. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan at ako'y magpaalam na. Bye-bye po sa inyo lahat. God bless po sa atin lahat ngayon. Maraming salamat.